Siya ba yung presidente mo? Yes. Bakit? Dahil, yun mo. Ano po yan? BBM. Winner na winner sa sambayan ng Pilipino. Ayan po si Kuya Alvi Kalugay Ferrer. Hi, welcome to my YouTube channel, and for today's video ipapakita po natin si Kuya na araw-araw nagdo-drawing po dito sa may plaza ng San Carlos City, Pangasinan. At yung dinodrawing po niya is si Bongbong Marcos na nag-start po siya noong March. So hanggang ngayon, tinatapos niya araw-araw siyang pumupunta sa plaza para matapos niya yung kanyang project. Galing. So ngayon tatanungin po natin si Kuya kung bakit dinodrawing niya si Bongbong Marcos. Ano yung dahilan kung bakit niya dinodrawing si Bongbong Marcos. Taga-inner kayo tayo? Ay Kuya? Jala ba? Payap. Siya ba yung presidente mo? Yes. Bakit? Dahil, yun mo. Ano po yan? BBM. Winner na winner sa sambayan ng Pilipino. Ayan po si Kuya Alvi Kalugay Ferrer dito po sa San Carlos City, Pangasinan, and welcome to my vlog. Today andito po tayo sa may plaza. Ayan. So nandito po si Kuya Alvi Kalugay Ferrer na dinodrawing po niya si Bongbong Marcos. Ayan. So for today's video. Ayan. Ayan, ang galing po niya, oh. Ayan, magaling po si Kuya. Siya yung talagang presidente natin. Bakit kaya? May isang salita eh. Kung ano yung pinikawan niya, gagawin niya talaga. Alam natin na marami siyang issue. Pero Okay. yung issue na yun, I think, gagawin niya naman yung tama eh. Okay. Ganon din po kay ganon din kay nangyari kay Duterte noon. Yung mali niya, tinama niya. Nung tumakbo si President Digong, wala siyang tarpaulin na ginamit. Okay, kung bukas yung Kuya, kung bukas yung ano, kung bukas ka boboto, sino yung iboboto mo? Sa dalawang pinaka nangunguna sa lahat, si Lenny o si Bongbong? Siyempre, ito. Siyempre yan, kasi siya yung dinodrawing ni Kuya Alvin Kalugay. So ikaw yung nagdo-drawing ka sa mga iba't ibang ano, o sa'yo lang yan? Inspirasyon ko rin siya. Inspirasyon mo. So si Kuya Alvi, inspirasyon niya si Bongbong Marcos. Kaya siya lang yung ano, yung dinodrawing mo. Oo, ngayon lang. Siya lang. Ngayon lang. Ngayong yung pre na to, magti-3 weeks na. Ay, magti 3 weeks na. Oo. So kailan niyo pa inumpisahan yung pag-drawing ng si Bongbong Marcos? Marso ata yun. So yan, pang ilang buwan na? Oo, pang ilang buwan na. Kasi pahintuin ito, marami kasi akong ginagawa.
Ayan, nandito tayo sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan. Ayan, makikita niyo po yung ano po natin. Isang plaza. Bumabaga tayo sa gaga.